Magandang araw mga ka-sound system. Ang topic natin ngayon ay paano ba mag-compute ng voltage, resistance, current, and power. Okay? Sama na rin natin yung energy. And bago ko ituloy itong ating discussion, binabati ko nga pala muna si Sir Ken Perlado na. Siya yung nakachat ko na isang araw, medyo marami siyang tanong dito sa voltage and power. Ano, ano daw ba yung pinakaiba? So, sabi ko na lang sa kanya, gawang ko siya ng bukod na tutorial kasi medyo mahaba ito. On, and maraming formula involved. So, Sir Ken, Sir Ken Perlado, maraming salamat. Ano po? Ngayon, may ipapresent ako sa inyong ilang formulas na ginagamit natin sa electronics. Una, meron tayong voltage. Ito yung mga formula nila. Then, resistance or impedance. Halos magkapareho lang sila. Explain ko yung pinakaiba pamaya. Ito yung formula niya. Then current, yung kuryente, ito yung formula niya, yung nasa loob. And then si power, ito yung formula niya. Halimbawa, doon tayo kay energy na. Pahapyawan lang natin. Si voltage, siya is nandyan lang, okay? Halimbawa, si Batelec, nag-supply siya sa atin ng 220 volts, okay, sa ating outlet. Kung wala tayong isinaksak dito, kahit isa, ideally, dapat wala tayong babayaran kay Batelec, pero dahil meron tayong mga expenses doon sa kanilang sa opisina nila sa manpower and then yung capital doon sa mga linya ng kuryente, nagbabay tayo ng minimum. Ngayon, yung ating metro, sakalang dapat siya gagana kapag naglagay na tayo ng load. Halimbawa, washing machine, rice cooker, electric fan, ano, amplifier, which is siya yung ating resistance, yung load natin. Ano. In this case, uh, ating audio application, represent ko to as speaker, okay? Ngayon, pag kami resistance na tayo or may speaker na tayong isinaksakay voltage natin, halimbawa kay amplifier, saka lang tayo magkakamero ng kuryente. Ibig sabihin, meron ng loop. Ano? And pag kami current na tayo, saka lang tayo magkakamero ng power, okay? Ito daw ba yung binabayaran kay Batelec? Actually, hindi ito. Ang binabayaran natin kay Batelek is energy. Energy, siya is power times time. Power, halimbawa, meron kang amplifier na 1000 watts na maximize mo na siya ay 1000 watts tapos nagamit mo siya sa loob ng dalawang oras. Ibig sabihin, ang babayaran mo dapat kay Batelek ay 1 kilowatt times 2 hours. Okay? Equivalent yan sa 2 kilowatt hour. Okay? And magkano daw ba yung rate ni Batelec ngayon? Doon sa na ko na PDF, hindi ko sure kung updated ba ito. Ano? Yan siya. Batelec ito na. Ano? Ewan ko lang sa Ameral ko kung magkano. Ito ay January 2019. Ang presyo nila ay pesos per kilowatt hour. Ibig sabihin, sa 1,000 watts sa isang oras, 5.29 pesos yung babayaran mo. Sa case natin, kung dalawang oras mo siyang ginamit, ibig sabihin na doble, babayto ito na tayo ng 10.58 pesos kay Batelec na. Ano. So, ilang naman. Ang binabayaran natin kay Batelec is yung energy. And kagabi, nagsukat ako, to 27 volts siya. Alauna yata ito na madaling araw. Ano? And kaninang tanghala siya is 220 volts, 221 volts. So maraming load, maraming nakasaksak, kaya medyo nagdadrop siya. And again, ito yung binabayaran natin, ano? kilowatt hour. Ngayon, proceed na tayo sa ating mga computation. Itong circuit na ito ay series circuit. Again, itong mga resistor na ito, yung R1, R2, R3, nagre-represent siya sa atin ngayon ng speaker, okay? Halimbawa, meron tayong uh, speaker dito, tatlo ito. 8 ohms, 8 ohms, and 8 ohms, okay? Ang total resistance nila is, sabi rito, i-add mo lang, okay? R1 plus R2 plus R3. Ibig sabihin, 24 ohms siya, okay? Ngayon, kung siya naman ay tigpo 4 ohms, 4, 4, and four, Ibig sabihin, 12 ohms itong total natin. Ano? 12 ohms yung nababasa ni supply natin. Halimbawa, si amplifier natin ito? Ano? So, 12 ohms yung kanyang mababasa. Okay? Ngayon, paano naman daw yung voltage niya? Halimbawa, ulit, pare-pareho silang 8 ohms, no? Nakasiris. Kung sila is pare-parehong 8 ohms, And may supply tayo na, halimbawa, 60 volts naman yung supply natin. So, maghahati-hati lang sila. 20 volts, 20 volts and 20 volts, okay? So, yun sila, tigta-tatlong, hati-hati sila since pare-pareho yung kanilang impedance, okay? Pamaya, i-explain ko yung pinakaiba ng resistance at impedance, okay? So, maalam na tayo mag-compute ng resistance, total resistance nyo, and yung voltage no, kung pare-pareho. Paano naman daw kung magkakaiba? Halimbawa, ito ay 4 ohms, 2 ohms, and 8 ohms. Okay? Again, i-add lang natin sila. Ang total niya is 14 ohms. Tama. And may supply na naman tayong 60 volts. Ilang voltage daw, ilang volts daw ang napapapunta sa bawat speaker natin. Eh, magkakaiba yung kanilang impedance na. So, compute natin na ano. na. 60 volts times Ang ilalagay natin sa ilalim is yung total niya, which is 14. Okay? 14. Ang ilalagay natin dito sa ibabaw ay, ano ba yung hinahanapan natin? Ano ba si R1? 4 ohm siya. Ano? So, yan siya. 60 times 4 over 14. Okay? So, 60 times 4 over fourteen. Ah, sorry. Sixty mm -hmm. times four over fourteen. So seventeen point fourteen, na na. Seventeen point fourteen daw dito. Seventeen point fourteen, okay? Ngayon, yung padalawa naman. So, she is 2 ohms na. So, kung 2 ohm siya, palitan ko ito, 8.57, okay? So, 8.57, okay? And yung patatlo, 8 ohm siya, 8 ohm siyong ilalagay natin sa taas, pati dito. So, siya is 34.29, okay? 34 .29. 34 29, okay? So, yan yung voltage na napapapunta sa bawat speaker natin. Kung magkakaiba yung kanilang impedance, okay? And, pag pinag-add mo yung tatlong yan, equivalent siya sa 60 ulit, okay? Nagatihati lang sila. So, yan. Paano naman daw ngayon yung power nila? Paano natin i yung power? Halimbawa, balik ulit tayo kay 4 ohms dito, 2 ohms dito, and 8 ohms dito, okay? Ngayon, para makompute natin yung power, yung total muna, pwedeng ang gawin natin, itotal muna natin itong uh, resistances. 4 plus 2 plus 8 is again, 14 siya. Okay? And then, ang voltage natin is 60 volts ulit. Okay? Ang formula ng power ay ito. So, power ay b square over r. Okay? Gamitin na natin itong isang ito. b square over r. So, siya daw pala ay uh, 60 square over r na 14. Ano ba ibig sabihin ng 60 square? Siya is 60 times 60. I-multiply mo yung 60 sa sarili niya. Ano? So, siya ay 60 times 60 over 14. Okay, siya daw ay 257 watts. Okay? So, siya is 257 watts, okay? Ngayon, ang tanong naman, ano daw yung power na napapapunta sa bawat speakers natin? Okay. So, isa-isahin ulit natin. Ah, uh, cancel. Burahin ko lang muna ito. Para makompute natin yan, again, ano ano daw ulit yung voltahe nila? Isa-isahin ulit natin. Ah, uh, 60 over 14 times again ito ay 4 na ano, itong kanina so so 60 times for over 14 ay 17.14 na ano. na again 17 point 10 yung padalawa, which is 2, okay? Kung ito naman daw ito, 8.57, ano? Na na. Nabura ko kasi siya kanina. 8.57 volts na yung nakapunta rito. And then, doon sa patatlo, which is 8 ohms siya, so, delete, 8 ohms na. 34.5 29. Uh, 30, 29. Okay? So, ito yung mga impedances nila and ito yung voltage na napapapunta sa kanila. Again, yung power, pwede natin gamitin ulit si V square over R. Okay? V square, ano daw ba yung voltage dito sa una? Again, nahanapin natin yung power nito. na. Ano? 17.14 over 4. Okay. Ah, 17.14 squared over 4 na. So, siya daw is 17.14 times 17.14 over 4 ay 74.56. So, 74.56 watts. Okay? Yung napapapunta rito. Yung padalawa, 2 ohms naman, ano? Which is 8.57 naman ngayon. So, ito, papalta natin siya ng 8.57 8.57 squared 8.57 pwedeng ito yung gamitin natin squared over 2 36.72 36.72 okay And yung pinakahuli 34.29 Okay Si nating lalagay dito 34.29 over 8 naman over 8 na impedance okay so 146.98 146.98 so again 74.56 watts daw pa lang napapunta rito 36.72 watts ang na napapunta rito and 146.98 ang napapunta rito kay patatlong speaker natin okay pag pinag-add-add natin itong tatlong ito, equivalent din siya dito, okay? Which is, ito yung formula niya. Pag add natin yung lahat ng powers na yan, equivalent din dito sa 257, okay? So, yun, malinaw. Again, ito ay series circuit na. So, mapansin nyo, sunod-sunod lang sila. And ito yung example ng series circuit natin, guys. Speaker na. So, positive, negative, positive, negative. And yun yung babasahin ni speaker na. 16 ohm siya. Okay. Kung dalawang 8 ohm siya na, na pinag-series. And ito yung mas magandang uh, visual representation niya. Okay. Positive to negative, positive to negative. Okay. Ngayon, proceed tayo kay parallel circuit. Si parallel circuit, kumbaga ito yung positive ng ating speaker, ito yung negative i-connect natin siya sa positive ulit ng speaker, and then negative nung padalawang speaker, and kung meron pa tayong patatlong speaker, positive ulit and negative. So, magkakadugsong yung, magkakatap yung kanilang positive na, and then magkakatap yung negative. Okay? Paano naman daw natin makukompute yung kanya munang resistance? Again, kung ito ay 8 ohms, 8 ohms, 8 ohms, simple lang siya, divide lang natin sa 3, which is 2.33 siya. Okay? Uh, 8 divide 3 ay, ah, 2.67 pala. Sorry. <laughs> so, 2.67 ah. Mm -hmm. Ngayon, paano daw ba yung tamang computation on? Ang tamang formula kasi noon na ito. Okay? So, gamitin natin siya. 1 over Ngayon ko rito ng dalawang plus and then dito Okay. 1 Gagayahin ko lang yung formula muna na. Ito daw yung tatlong resistance natin. Una, meron kang 8 ohms dito, and then meron kang 8 ohms sa dalawang speaker and 8 ohms sa patatlong speaker. So siya is 2.67, okay? Ngayon, Paano naman daw kung magkakaiba yung resistance or impedance nila? Halimbawa, uh, gawin natin tong gawin ko itong 4 ohms and 2 ohms, okay? So, hindi na siya 2.67. Okay? Siya daw ngayon is 4, 2, and 8. So, compute natin dito na. Delete. 4, 2 and 8 so siya so daw pala is 1.14 1.14 ohms naman sya ngayon 1.14 so yun daw yung mababasa ni ating uh, supply ng amplifier na and ang um, palatandaan mo lang dyan, pagka parallel laging mas mababa, yung kanilang total is mas mababasa, pinakamababa ang total nila is 1.14 na na mas mababa siya doon sa 2. Yung 2 ang pinakamababa sa tatlo. 4, 2, and 8, pinakamababa si 2. And ang total mo is, mas mababa kaysa kay 2. Okay? So, ulitin ko lang ulit itong, para mas maganda yung, mas malino siya. 4 ohms, 2 ohms, and 8 ohms. Okay? Ngayon, paano naman daw yung voltage na napapapunta sa kanila? pare-pareho lang na. Kung meron ka rito 60 volts ulit, okay? 60 volts na papunta rito, okay? 60 volts din yung nabasa ni speaker mo na padalawa. And 60 volts din yung nabasa ni patatlong speaker mo, okay? Ngayon yung current, uh, pinag add, add sila eh. Pero hindi na naman natin siya masyadong concern. So, i-bypass ko na muna ito. Na. Pero ang computation lang ng current is, B over R. So, basically, dito sa ating uh, resistor 1, resistor 2, and resistor 3, para makompute natin siya B over R is voltage over resistance, okay? So, ito ay 60 over 4. So, meron tayo ditong 15, okay? 15 amperes, and then dito sa padalawa, 60 over 2, meron tayo ditong 30 amperes, and Ito yung formula ginamit natin. Eh. Uh, current ay ito. Okay? B over R. Okay? Yung patatlo, 60 over 8 ay uh, 7.25 ba? Seven okay. Mm -hmm. So 7.5. point five, And yung total na current na nadodraw dito sa ating main ay i-add ia nyo yung tatlo na. So, 45, 52.5 amperes na. Mataas siya. Pero hindi naman natin siya masyadong concern. Ang concern natin normal is yung power na. Yung power, paano daw ulit? Again, i-add ia natin yung tatlo. Yung power nung tatlong uh, speakers natin. Uh, para makuha natin yung power, again, ano ulit yung formula? B square over R na. Ito, B square over R. So, siya daw ay 60 square over 4 dito sa una. So, 60 square divide 4 ay 900. So, 900 watts dito, okay? 900 watts. And then 60 square over 2. I 1,800 watts. And yung patatlo, 60, 60 square over 8. So, 60 square over 8 is 450. So, 450. Okay? Again, ang power I, i-add ia lang daw natin. Base dito. Yeah, daw natin siya. So 900 plus 800 plus 450. 900 plus 18 plus 450. i 3,150. 3,150 watts. Okay. So 3,150 watts. Okay. Ngayon, uh, normally kasi sa actual na scenario, ay baliktad yung mangyayari dapat. Bawa, meron ka dyang uh, 4 ohms, then 4 ohms din dito, and then 8 ohms ito, okay? Then, meron ka rito 500 watts. Meron ka dito 500 watts na, na speaker. Yan siya. Then, ito, let's say, ay 1,000 watts. Halimbawa lang naman. Na. So, ang mangyayari ngayon, ay, sa halip na, i-compute natin siyang palabas, ang hanapin natin ngayon is ano daw ba dapat yung power ni ni amplifier natin or yung voltage, okay? So again, ang kanyang total resistance ay 4 and 4 and 8. Ano? Hmm. Paltan ko to para medyo madala. Mm So it's 4 and 4 is 2. So ang total niya daw is 2 ohms. Okay? Kayo na lang yung mag-compute. Malam na kayo na. 4 and 4 is, 8 and 8 is 4 and then parallel is 2. Okay? So, 2 ohms yung nabasa ni supply natin. Kung 60 volts, uh, again, hanapin natin ano daw ba dapat yung power ni amplifier na. So, 2 ohms siya na ang top tol, total power daw dapat is isa sam lang natin to. So, basically, 2 ohms at 2,000 watts, okay? 2,000 watts at 2 ohms na. So, kinakailangan daw pala natin ng amplifier na 2,000 watts at 2 ohms. Okay. So, ganun lang naman. And ito yung normally dapat natin gawin na na. Meron pa ba rito sa parallel? Okay, malinaw na na. Ngayon, ano ba itong sunod? Ito yung example ng Parallel na circuit na. Yung positive ni speaker 1, nakatap sa uh, positive ni speaker 2, then kay amplifier na. Negative to negative, then negative ni amplifier na. And ito yung isang magandang representation niya. So, magkakadikit yung tatlong negative, and then tatlong negative na. And paano naman daw ngayon kung uh, series parallel siya? So, basically ito yung halimbawa natin sa column array na meron tayong apat na speaker, yung woofer muna yung ating i-consider na. Uh, dalawang 8 ohms, pag series natin is 16 ohms. Okay. Again, ito ay 16 ohms na. Mm -hmm. Ito ito pala. 16 ohms daw ito na. And then, itong isa is, itong dalawang to, is 16 ohms then Okay? And, ngayon, pinagparalel natin sila. Balik sila sa atoms ulit. Okay. Yan. Then, ngayon, dito tayo kay... Ito yung isang representation ulit. Same lang ito. Series muna and then parallel. Again, pag-add muna natin siya na. Equivalent daw niya is 8 plus 8 is 16 ohms na. 16 ohms at 600 watts. Okay? Itong taas ganun din. 16 ohms at 600 watts. Okay. Yung 16 ohms, pinarallel natin kay 16 ohms, balik siya kay 8 ohms ulit na. 8 ohms naman siya at 1,200 watts. Okay. Yan. Ang example nito is yung Krell C820. 1,200 watts at 8 ohms na. And mas maganda again, doon sa previous na discussion ko, mas malakas dapat si amplifier na para may alawan siya. Then ngayon, ito tayo dito kay... Again, ito example ulit. 8 ohms at 500 watts. So, kinakailangan daw pala natin ng amplifier na 8 ohms at 500 watts. Na. Ngayon, ilang volts daw dapat yung ating Uh, ma-produce, kung bibili tayo ng amplifier, madali lang na, sabihin lang natin, 500 watts at 8 ohms, so meron na tayong ampli. Kung magde-design naman daw tayo, ilan daw dapat voltage na? Again, ito yung mga formula natin ng voltage na. Then, ano daw yung meron tayo? Impedance or resistance saka power na. So, dito sa ating choices, meron tayong, ano ulit ang meron tayo? Imp resistance at saka power na. So, resistance and power, so ito daw pala siya. So, ang gagamitin natin ngayong formula ay, ito na ngayon, okay? Uh, square root of P over R. So, siya daw ay square root of P, which is, ah, tama yan, okay? 500 times 8 ohms, okay? So, kinakailangan daw pala natin ng 63.24 volts, okay? So, kailangan, kailangan natin ng 63.24 volts. Okay? Voltage na yan ni amplifier mismo. na no? Hindi yan yung sa transformer pa lang. Yan dapat yung output ni amplifier or mas mataas dyan. Okay? Ngayon, paano naman daw kung ganito? Halimbawa, sing, uh, siya ay mid-high na single woofer and then isang tweeter na. Ang computation ulit natin, nabanggit ko na to last time dun sa previous na tutorial is 700 watts siya kasi 500 plus 200. Okay? 700 watts at 4 ohms lang. Okay? Bakit 4 ohms? Eh, may 8 ohms tayo dito. Hindi ko na isinama itong sa si 8 ohms kasi may kapasitor tayo dito. Okay? Ang karakteristika ni kapasitor, pag AC yung dadaan, which is yung ating boses nga, na, yung ating signal, music, makakatawid siya dyan, okay? Ngayon, kung ang dadaan dyan is DC, DC signal, hindi siya makakatawid kay kapasitor, okay? Kaya si DC signal, hindi niya nare-recognize si 8 ohms, hindi niya nababasa. Okay? So, ang kailangan lang natin is 700 watts at 4 ohms na. Then, ano pa ba sunod? Ito, yung, alam ba, sa line array naman, na dual woofer siya, and then, merong isang tweeter na. Ah, alam ba, dalawang 8-inch to, and then, isang tweeter. Paano daw mag-compute? Ganita na. Again, balik-kuli tayo dun sa kagaya kanina. 8 ohms plus 8 ohms is 16 ohms, okay? 16 ohms at 600 watts, okay? And then, itong baba is 8 ohm siya at 200 watts. Okay. Again, yung total natin na power, add-add lang ulit na. Total niya is 800 watts at again, may kapasitor na naman tayo dito so hindi na natin kailangan itong sa 8 ohms dito na. So, 16 ohms daw pala. 800 watts at 16 ohms. Okay? So, yun yung na kailangan natin. So, ito around siguro mga 1,100 watts at 8 ohms na amplifier na. Madalang kasi sa amplifier yung uh, may 8, may 16 ohms. Kasi medyo mababa na yung kanilang efficiency doon. Pero, pwedeng-pwedeng yung -pwedeng siyang ilaw dyan. Yun nga lang, mababa yung output na power niya. Ideally, hap siya ni 8 ohms. Then, meron pa ba ito? Na-example ko na to kanina na. And ito nga yung isa sa formula na ginamit natin kanina. Paano kung magkakaiba yung resistance mo dun sa ating circuit? Paano mo siya i-compute na? Okay? Yung ng voltage divider rule na ginamit natin. Yung merong uh, 60 volts times uh, yung kanina na meron tayong 60 volts times kung 4 ohms man yan, over 14. Yung kanina. Na. Okay, meron pa ba? Yan pala ito. Buti nakita ko siya. Ano daw ang pinakaiba ni resistance kay impedance? Pareho silang ohms na. Masasabi natin siyang resistance kung siya is purong resistor na hindi nagbabago. Meaning, itong mga resistor na ito, meron siyang fixed na value. Halimbawa, 100 ohms or 47 kilo -ohms or 10 kilo ohms. So, hindi siya nagbabago na. Si speaker, ang nakasulat sa kanya is impedance. Okay? Bakit impedance? Kasi ganito. Si speaker kasi, di ba meron siyang voice coil sa loob? Si coil, nagbabago yung kanilang impedance or resistance depende sa frequency and depende rin sa init. So, hindi siya fixed. No? And pagka nga natin sinabing coil, meron siyang inductive reactance kung tawagin. Inductive reactance is para siyang resistance din na inductor naman yung piyesa mong ginamit. Okay? So yon kaya hindi siya tinawag na resistance, uh, impedance ang tawag sa kanya kasi siya ay pabago-bago. And additional information, yung 8 ohms ni speaker is normally doon siya binabasa kay, doon siya nag-average kay around 250, 250 ohms to 400, ah sorry, 250 hertz to 400 hertz. Doon siya malimit na nag-8 ohms na. Around 200 hertz, medyo mataas siya. Napalo siya ng 30 ohms. Mataas. So, ilang naman? Meron pa ba? Uh, again, ito yung mga formula natin. Na. No? Kung gusto nyo gamitin siya, ayan lang siya. Na. No? Voltage, pwede natin gamitin itong kanina kung power and resistance na meron tayo. Kaya naman ay eh, Power over current, kung may current tayo. Or, current times resistance. Ano? Alin pa ba yung gamitin dito? Itong si, itong isang ito, medyo gamitin din ito. Kung gusto niyo yung try yung iba, try nyo. And, yun lang. Mukha namang uh, may naituro ko kahit konti. Mabot pala siya ng kalating oras. So, Muli, maraming salamat at sa pakikinig ninyo. Sana may natutunan kayo sa akin. At ingat tayong lahat.